Kung ganda ng kalikasan ng labanan, bansang Pilipinas ang isa sa mga nangunguna dyan. Mula sa kabundukan, karagatan, lawa, hanggang sa mga ilog. Dito sa Surigao del Sur, matatagpuan ang mahiwaga at pinakamagandang ilog sa buong Pilipinas. Asul na asul at sobrang linaw ng tubig nito. Kung pictures nga lang ang pagbabasihan mo, iisipin mong dumaan ito sa matinding Photoshop. Ito ang Enchanted River. Ang dahilan kung bakit sikat na sikat ang Surigao del Sur sa mga turista. Ito din ang naging daan upang makilala ang iba pang tourist attraction sa probinsyang ito tulad ng sarili nating bersyon ng Niagara Falls. Mula Butuan City ay mahigit 5 oras ang biyahe papuntang Bislig, ang tinaguriang booming city by the bay ng Surigao del Sur. Dito matatagpuan ang widest waterfall in the Philippines, ang Tinuy-an Falls. Pero bago marating yan, ay kailangan mo munang bumiyahe ng 30 to 45 minutes mula sa city proper papuntang Barangay Borboanan kung saan naroon ang napakagandang waterfalls. "55 meters ang taas nito at lapad na 95 meters. Best time to visit? Sa morning, between 9 to 11 a.m. Sa pagitan ng mga oras na ito ay masisilayan ang rainbow sa isang bahagi ng naturang waterfalls. Slow-mo. Phenomenal. Ang Tinuy-an Falls ay mayroong 4 levels na siguradong 4-level satisfaction din ang ibibigay sa'yo. At para ma-maximize ang amazing experience, huwag kakalimutang magpa-waterfalls massage. Talagang hindi maikakailang sa dami ng magagandang lugar sa Pilipinas, ay medyo challenging isipin kung ano dapat ang nasa top of the bucket list. Pero kahit na ano pa yan, ang Surigao del Sur dapat ay nasa priority list.
Nag-enjoy ba kayo? Feel free to explore this channel. Here's another one. And for more informative and entertaining videos, subscribe here. Thank you so much for watching.